Magandang araw sa inyo mga katropa. Paano mag full wave ng CT125 Baja? Ito yung Baja na bago mga tropa. Ito yung mayroong starter, okay? Pag bago pa lang kayo sa akin channel mga tropa, huwag niyo kalimutang mag-subscribe. I-hit niyo na rin ang notification bell para updated kayo sa mga bagong video tutorial na aking gagawin. So una, tanggalin mo natin itong crankcase para ma-rewind natin itong stator mga tropa, okay? Importanteng ma-rewind itong stator mga tropa kasi hindi gagana yung full wave natin o yung regulator, hindi siya magtutugma kung hindi natin gagalawin itong stator. So napaka-importanteng i-rewind to. Okay, tanggalin muna natin itong mga wire tapos i-rewind na natin. Okay, so ito na. Tutok muna natin. Okay, itong kulay blue na mayroong lining na white, stripe na white, ito mga tropa. Ito yung charger, no? Kasi iba yung kulay ng coding ng Baja eh. So, hindi yung iba dilaw tsaka puti. Ito naman magkaiba. So, alamin muna natin kung ano yung para sa itong mga wire na to. So, ito yung blue na mayroong stripe na white. Ayan yung charger. Okay, para hindi tayo magkamali na tatanggalin natin. At susunod naman, itong dilaw na mayroong stripe na red, ito. Okay, ayan yung supply ng ilaw yan. Karugtong niya to, yung dalawang magnetic coil. Okay, magkarugtong yung dalawang yan. Iisang linya lang yan. Okay, yung dilaw na mayroong stripe na red. Okay, ito siya. Kunin natin ito sa akit. Okay, ito siya. Okay, yellow na mayroong stripe na red. Ayun yung supply naman ng headlight. Okay, so i-modify natin siya ngayon para maging full wave siya. Yung blue tsaka white, wag na natin gagalawin yun. Ang gagalawin na natin ay yung dilaw. Okay, ito wag natin gagalawin to Yung blue may stripe na white, wag na natin gagalawin. So dito naman yung ground. Kung napapansin nyo, focus na natin Kung napapansin nyo, yung magnetic coil niya, hindi nyo makita, no, yung ground. Pero yung ground niya, andito lang sa likod ng wire ng primary. So, iiwas natin to. Okay, ayan. Nakita nyo? Ayan. Tatanggalin natin yan, yung ground na yan, no. Dapat kasi, hindi siya naka-body ground, no. Dapat floated ang ground ng full wave. So, tatanggalin natin yan. Okay? Kakat natin yan, tatanggalin natin sa pagkakainang yan. Okay. Tapos susunod, ito wag na natin galawin to itong blue na may strap na white. Wag na natin galawin yan, hayaan nyo na yan. Okay, hayaan nyo na. Ito na lang ang gagalawin natin, yung yellow na mayroong stripe na red. So, itong magnetic coil, yung nakikita nyo, tatanggalin natin yung magnetic coil na yan. So, ito, tanggalin mo natin itong ground, okay? Tanggalin muna natin yan. Okay, yan. Tinanggal ko na siyang ground. Ito na. Floated na siya. Floated na yung ground niya. Okay. Okay. Susunod, ito namang dalawang magnetic coil dito sa dilaw na may strap na red. Tatanggalin natin yung dalawang magnetic coil nito. Para dyan natin idudugtong yung ground. Dito rin natin ilalagay. So, tanggalin muna natin to. Itong dalawang to. Pero pag tinanggal nyo yung dalawang yan, siguraduhin nyo lang mga tropa na nakadikit pa rin yung dalawa, magkasama pa rin silang dalawa. So, iinang nyo rin siya. Okay, tanggalin muna natin siya. So, ayan na yung itsura nito mga tropa. Tinanggal ko na yung dalawang magnetic coil. Ayan. Pero, iinang nyo pa rin siya para magkasama pa rin silang dalawa. Huwag nyo silang paghiwalayin. Kasi malulungkot yung isa. Okay. Tapos susunod, dugtungan nyo lang ng wire yung ground. Kung naalala nyo kanina, yung ground na tinanggal natin, dugtungan nyo. Ikakabit natin dito sa pinagtanggalan natin ng dalawang magnetic coil. Okay? Nakita nyo sa video? Ganyan ang gagawin nyo. Ayan, full wave na yung regulator nyo. Ay, yung stator. Okay na yan. Ganun na napakasimple. Tapos itong red na may
ay yellow na may red, tsaka white, blue na may white, tatanggalin natin siya, parang ganito. Kasi ilalagay natin yan sa regulator, ilalagay natin yan sa charger natin. Okay, so naibalik ko na mga tropa para fast forward na lang tayo. Paano ba malaman kung tama naman yung pagkaka-rewind natin sa loob? Napaka-importante, bago natin ilagay yung regulator, i-check muna natin kung tama yung gawa natin sa stator. Okay, so una, papaandarin nyo muna yung makina, tapos kailangan nyo ng test light. Gumawa kayo ng test light, napakasimple lang gumawa ng test light. Okay, gumawa kayo ng test light. Paandarin natin yung motor, tapos i-tester natin siya, no? Dapat itong dalawang to, pag naka-body ground yung tester light nyo, hindi siya iilaw. Pag umilaw yan, ibig sabihin, may problema dun sa pagkaka-rewind natin sa loob, o mayroong naipit na wire na nung nabalik nyo, okay? Okay, so hindi siya umilaw, yung kulay dilaw na mayroong stripe na red. Sunod yung blue. Yung blue naman sunod. Okay, hindi naman siya umilaw, ano? So, susunod, paano ba natin malaman kung tama naman yung pagkaka-rewind natin? Okay? Ganito. Yung tester clip natin, ikabit natin sa blue na step and right, o kaya dyan sa dilaw. Kahit saan dito, o kaya dito. Kahit saan dyan, basta i-clip mo yung isang wire dyan. Tapos, yung isa sa kabila naman. Dapat umilaw. Ayan. Okay, ibig sabihin yan, good yung pagkaka-rewind natin ngayon. So, pwede na natin ilagay yung 5 wires natin o yung charger natin, okay? Ganyan mag-testing ng tamang pagpo-full wave, okay? Hindi porket ni-rewind natin, salpak na agad yung charger, tapos magtataka kayo minsan, bakit hindi nag-charge si full wave na? Yung pala, may naipit, umali yung pagkaka-rewind. So, ayan na. Pag naka-body ground, dapat di ilaw. Okay mga tropa? Susunod. Okay. Itong tinanggal natin kanina, kung naalala nyo yung sasakit, dugtungan nyo ng wire yan kasi iangat natin sa taas yan para mailagay natin yung charger, okay? Parang ganyan, dugtungan nyo ng wire yung dalawa, tapos ilagay na natin tong ito. Mas suggested ko tong charger na to o kaya yung TTGR na orange na box, maganda rin yun, okay? Itong brand na to, pwede na rin, okay? So ganito, kung naalala nyo, yung dugtungan natin yung dalawa na wire, o ikabit nyo dito sa kulay pink tsaka yellow na wire, kahit magbaliktaran na yan. Ito yung galing stator okay, ayan yun. Tapos susunod yung green ng charger, ilagay nyo sa black na may stripe na yellow. Ground yan ng badya, ang black na stripe na yellow. So yung green to black yellow, okay. Susunod natin yung red ng regulator natin, i-connect mo sa solid white. Ayan naman yung galing ng battery, yung solid white ng badya, okay? Sa battery yan. So, i-connect mo yan. Susunod natin itong black, solid black. Mga tropa, napaka-importante nitong solid black. Yung iba nalulubuhan ng battery o pumuputok yung ilaw kasi hindi kinakabit ang solid black. Ang solid black ay siya yung nagkukontrol ng voltahe para hindi lumubo yung battery, hindi pumutok yung ilaw. So, kailangan natin ikabit to. Yung solid black mga tropa, ilagay nyo sa solid yellow wire, okay? Susupply natin yan ng live para mag-battery operated na yung ilaw nyo, okay? Parang ganyan. Tapos lagyan nyo siya ng wire. Dugtungan natin na siya ng wire kasi i-connect natin yan sa live na wire na galing susian, okay? Parang ganito. Pag napadugtong nyo dalawa, lagyan nyo ng wire, okay? So, ayan na. Nilinis na natin. Ganyan na. Pagkatapos yung gawin, linisin para maganda o hindi magka-grounded. Ito yung dilaw tsaka black na kung naalala nyo na dinugtungan natin, ilalagay natin siya dito sa positive na galing susian, okay? So ang positive ng badya ay light brown, okay? Ito mga tropa, light brown. Diyan natin ikakabit yung dilaw tsaka itim ng charger, okay? So parang ganyan. Okay mga tropa, tapos na ang full wave natin. Huwag niyong kalimutan mag-subscribe mga tropa at hit niyo na rin ang notification bell para updated kayo sa video tutorial, okay? Sana nakatulong sa inyo and God bless. Ingat sa pagwawiring.